Ang replacement plan ay nagsisimula matapos mag-expire ang manufacturer's warranty at matatapos pagkalipas ng 12 months kung ang produktong binili ay may 2 years warranty period. Ang replacement plan ay magsisimula sa ikatlong taon at matatapos bago sumapit ang ika-4 na taon. Oo, malilipat ito ngunit kailangang ipaalam at ipadala ng plan holder sa Robinsons Appliances o FPG Insurance ang kopya ng manufacturer's delivery receipt sa loob ng 14 working days matapos palitan ang produkto. Oo. Halimbawa, kung ang Smart TV ay nasira matapos ang manufacturer's warranty at pinalitan ng gamit ang FPG Replacement Plan, maaaring kumuha ng bagong replacement plan para sa bagong palit na Smart TV na may at least 12 months manufacturer's warranty period. Oo, maaari. Ipagbigay alam lamang sa Robinsons Appliances o sa FPG Insurance ang mga sumusunod na detalye. Plan Certificate Number, Date or Transfer Sale, New Owner's Name, New Owner's Home Address, New Owner's Contact Details, Contact Number, Email Address, Landline, and New Owner's Birthday. Hindi na. Ang FPG Replacement Plan ay hindi renewable. Ito ay hanggang 1 taon lamang matapos ang manufacturer's warranty period. May opsyon ang bumili na mag-declare ng ibang pangalan na maaaring gamitin ang personal accident insurance, lalo't higit kung ang kanyang edad ay hindi pasok sa age limit na 18 to 65 years old. Kung sino ang nakadeklarang pangalan sa application form ay siya rin lang ang maaaring gumamit ng personal accident insurance. Ang personal accident insurance ay valid lamang sa unang taon mula sa araw ng binili ang produkto. Kung naaksidente ang declared user pagkatapos ng 1 taon, hindi na ito covered dahil ito ay expire na. Wala. Ang libreng accident insurance na nakapaloob sa FPG Premium Replacement Plan ay applicable lamang sa aksidenteng nauwi sa pagkamatay o permanenteng pagka-disable. Tumawag lang sa hotline na 02-662-8675, mag-text sa 2327 for Globe at 0917-890-2327 for non-Globe gamit ang format na plan certificate o mag-email sa extendedwarranty@fpgins.com. Para sa regular replacement plan, maaaring dumirekta agad sa Robinsons Appliances at dalhin ang nasirang produkto, kasama ang kopya ng valid ID, plan certificate at sales receipt. Para naman sa premium replacement plan, kailangang isubmit ang mga sumusunod: filled out claim form, FPG Premium Plan Certificate, sales receipt or invoice, one valid ID of plan holder or authorized representative, picture ng damaged product, repair estimate. Paalala, ingatan ang kopya ng plan certificate dahil kinakailangan ito ng Robinsons Appliances at FPG Insurance bago i-process ang claim. Oo, ang participation fee ay 10% ng presyo ng produkto na applicable lamang sa premium replacement plan. Para sa mga dagdag na katanungan, tumawag lamang sa hotline na 02-662-8675 or mag-email sa extendedwarranty@fpgins.com.